Ayun, magamba, oh. Tapos sa Tatay Mindo. Ayan. Pandar ko na electric fan ko. Matagal na stock ito. Ayun mga kagamba, magandang araw. Ngayon maggagawa naman tayo ng electric fan mga kagamba. Ipapakita ko sa inyo kung paano magawa ng electric fan. Ayun. Ito muna, akalasin natin to. Kasi tinester ko dito sa aking tester na to. Wala, hindi gumagalaw. So, ibig sabihin, may putol na wire or sunog na yung kanyang motor. Kaya magagamba, hindi na umaandar to. Testingin natin saksak ito kung umiikot. Ayan, wala na. Ayan.
Okay. So yun, okay na siya. Yung takip lang dito sa likod, ang wala. At saka ito pala, takip dito sa likod, sa paa niya. Yun, hindi na makakagamba. Try na natin to. Ayun na, tanggalin natin. Number 1, yun. Ayun, makakagamba. O, tapos sa tatay nito. Ayan. Pandar ko na electric fan ko. Matagal na stock ito. Ilang buwan itong na-stock. Ayan, halos isang taon siya na hindi kumandar. Kumaharap ang gawin. Ayun. Ayan. Napakalakas ng hangin niya. Ayan mga kagamba. So yun mga kagamba. Kanina hindi kumandar ito. Binilatan ko ng motor. Binilang ko ng motor. 180 lang ang gastos ko. Yung motor niya, hindi bali 200 kasaming tingga. Ito. So yun mga kagamba. Sana may natutunan kayo ngayon sa ginawa ko. Hanggang sa muli, maraming salamat mga kagamba.